Okay, from at Makoy Dubs 1. Ang daming ads sa YouTube ni Carlo Nograles. Pero di ko rin gets, bakit kailangan sumayaw sa TikTok? Gets? Nako, Makoy, kailangan rin naman tayo magpa-good vibes ko minsan-minsan. Ay, yung TikTok pang good vibes lang naman, di ba? So, peace. At the Pearl Lover. Si Nograles, parating walang alam. Seriously? Nagtatrabaho po ba kayo? Nagtatrabaho naman, Pearl. Pero syempre, pag hindi natin alam, sasabihin natin yung totoo. Alangan naman mag-imbento tayo, di ba? Peace. At Nico Valen, sobrang nakaka-cringe yung TikTok videos ni Carlo Nograles. Tumaas balahibo ko. Real talk. Thanks, Nico. Trying hard lang. Alam mo naman, it's a free country, di ba? Pampagood vibes lang ang TikTok. So, sayaw lang ng sayaw. At sinasabi ko nga sa lahat, kahit di kayo marunong sumayaw, basta it makes you feel good, sayaw lang na sayaw. Ang hirap na ng buhay ngayon, di ba? So, kailangan pampagood vibes lang. At high jump athlete, Carlo Nograles, epal ka, hayaan mo dumiskarte ang LGU. Wala naman maasahan sa inyo. Actually, high jump athlete, inaasa natin sa LGU ang karamihan ng kailangan nating gawin kontra sa COVID at syempre yung sa vaccination at kahit sa mga problema ng kagutuman at iba pa. Mataas talaga ang aming kumpiyansa at pag-aasa sa LGU kasi alam nila yung ano nangyayari sa ground. So we trust the LGUs, tulungan tayong lahat from national and ang local government units, kailangan magtulungan tayo. Pati na rin yung nasa private sector. Lahat tayo, lahat ng Pilipino, kailangan magbayanihan po tayo. Okay. At the Ekis list, Carlo Nograles, gusto mo kape? Cheers tayo dyan. Shootakels ka. Umayos ka, mag-focus ka na lang sa TikTok mo. Wala kang alam sa totoong nangyayari sa paligid at sa pamamahala. TikTok ka na lang. Mahirap naman yun. Ang dami natin trabaho. Siyempre, pwedeng mix, work and TikTok na lang. And of course, coffee. At Dio Enalpe Phil. Mas bagay kay Carlo Nograles maging TikTok czar kesa hunger czar. Cheers to that. Thank you. Thank you, Dio Enalpe. At Bautista Krisha. Epal na naman yung Carlo Nograles. Premature campaigning. Utak DDS. Uy, prejudice. Hindi naman lahat ng DDS masama. Lahat ng DDS, actually, you know, they're just very, very, very passionate about their support kay Pangulong Duterte. So, mga DDS, cheers tayo dyan. At Poor Pilot, minsan na nga lang ako manood sa DZRH channel, makikita ko pa yung epal na commercial ni Carlo Nograles. Malamang pag-declared na candidacy niya, kontra gutom ang plataforma. I hope these ads are not paid for by taxpayers' money. Wala pong taxpayers' money dito. Pati ang pinopromote namin ay virgin coconut oil. Kasi yun, pampagaling kung may COVID-19 na mild, mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. At Maki Kui, where's Carlo Nograles? I miss the boy. He's prettier than Roque. Oops! Shout out to Harry. Peace. At Jojo Sadul, Carlo Nograles wasting resources advertising himself. Dapat unahin pagsabihan mga taga-gobyerno. Wala pong resources we're wasting. Actually, we're doing everything that we can against COVID-19 for the vaccination rollout at lahat ng kailangan nating gawin. So, sama-sama, tulong-tulong na lang tayo. And lahat na lang tayo, let's help the government, no? Because it's not an easy job. And we all need everybody to get together, join hands, and fight the problems that we're facing as a nation. At Erwin Aurelia, hindi kaya ni Carlo Nograles, lahat kasali, lahat kasalo. Unfollow Carlo Nograles. Sad naman. Sa panahon ngayon, dapat lahat tayo magtulungan. Kailangan natin magtulungan. At the Godfather XXI 21.
Magtrabaho ka ng ayos, di yung puro ka TikTok, ungas. Harsh naman. Let's not be vicious during these times. Tatrabaho naman tayo Mix lang natin with a little bit of TikTok para naman good vibes ng konti. Tao lang po, kailangan din namin mag-stress relief. At Somfexy. Carlo Nograles nyo, namumuliti ka na. Sabihin nyong hindi. Tatrabaho lang po, hindi naman namumuliti ka. Hindi naman dahil nagtatrabaho ka, namumuliti ka. Or hindi naman namumuliti ka dahil nagpapakita ka na nagtatrabaho ka. Actually, nagtatrabaho lang talaga kami. Gets? Yun. So that's all I have for you today. If you found value in today's episode, make sure to hit that subscribe button and put your comments on the comment section below. I'll see you again in the next video. Ingat!